hello mga friends here around the world. Welcome back to my channel. Rachel B here. And today's video, we're going to review about Revlon product. Ayan. So, ito siya. Trend. Ayan. So, ito. So, hindi ko na i-unbox kasi na-unbox ko na. Dumating kasi siya sa akin, nakaganito na talaga. Ito lang box na to. Wala siyang lalagyan nila. Ayan. Ganito na to dumating sa akin. So, this is Revlon Fruit Collection, Salon One Step Hair Dryer and Volumizer. Ayan. Sabi dito, it has ionic technology for fast silk smooth shiny result, and it helps reduce heat damage. Tangle-free combination bristle for detangling, improve volume and control, and lightweight ergonomic design for maximum comfort, ease of use. Oval design for smooth and volume curled ends. Okay, so ito siya. Okay, so ito siya, oh. So, medyo malaki siya as I expected. Ayan, so kaya ganito yung buhok ko. Ayan, so in-order ko siya kasi meron akong hair dryer. Kaso, sobrang tagal ko yung gamitin and then hindi ma-flatten pag ako lang kasi hindi naman ako marunong talaga mag-ganon. And so, sobrang kapal na buhok ko. Kita nyo, sobrang kapal. Ayan. Kailangan talaga yung flat na flat. So, matagal ko na itong nakikita at marami akong napanood na magandang review about this one na kahit ito ay volumizer, nakaka-ano siya, nakaka-flatten ng hair. So, tingnan natin sa buhok ko kasi my hair is sobrang kapal and frizzy din. So, bago natin gamitin to, sabi kasi is damp hair. Ayan, so medyo basa pa siya. And konsuka muna tayo. Ayan, konsuka, yung mga hindi pa alam, conditioner plus apple cider suka or kahit anong suka. Pinaghalo po kahit sa buhok. Ayan, so para maging soft. Ayan, so tanggalin natin tong salamin ko at itatry natin. But before that, kasi tingnan nyo naman, pag natuyo, titingnan natin kung mapa-flatten niya ang buhok ko. So, ito ang kanyang control button. Ayan. So, dalawa lang siya for heat. May cooling at saka yung kanyang So, iyaano mo lang siya. Yung cooling. Gamit muna tayo nitong Tresemme. Ayun, ayaw mo mag-focus, ha? Yeah, Tresemme. Smooth and shine blow dry mist. Ayan, so itatry natin kung effective. Bago ko lang to binili. Ayan, kasi dati meron akong ito. Ang dati kong ginagamit is ito. Herbal, pero hindi to effective. Huwag na kayong bumili. Temporary straightener. Ayan. Hair straightener daw siya, pero hindi siya effective sa akin. Parang gel type naman to. So, try natin tong gel. Well, protect daw. Ang damage. Okay. Kasi sa mga review nito, parang wow sila. Tingnan ko nga. So,
In-order namin siya sa Amazon UK kasi kailangan 220 volt pag Europe. 220 to 240 volt. Okay na yan. Supply natin ng konti. So, hatiin natin. So, baka kapal na mo ko. So, syempre, pag kulot kasing ganyan, di ba, parang, pag sa iba, feeling ko, okay lang sa kanila. Parang ang ganda pa rin tingin kahit hindi maayos ang buhok. Pero pag sa akin, parang, ano ba yan? Pag sa akin, parang pangit. Usually, kasi pinapariban ko. Ang last kong riban sa Pilipinas last year pa. Okay, try na natin. Ang ginamit ko is number 2. So, medyo nabublow dry naman siya. Ang gusto ko makita is kung medyo mapaplatan ng konti. Kasi ganun yung bukol. So, i-update ko kayo mamaya. Tapusin ko lang itong isang part na to. And we'll see. Okay guys. Nakakapagod ang kapal kasi ng buhok ko. Ay, pinawisan ng kilikili ko. Ayan. So, hindi pa siya gano'n ka-flat, but I think it will help naman. Not bad. And mas okay kung meron kayong ginagamit na mist or oil bago kayo mag-blow dry. Ayan. Siguro konti pang mag-aaral pa akong paano gamitin, di ba? Kasi kahit nga sa blow dry, nahihirapan ako eh. Pero kung magaling naman kayo sa blow dry. Anyway, this one is magaan siya, madaling gamitin, and instant, 2-in-1. So far, yun pa lang yung nakikita kong okay. Na, diba? So, kasi I want flat a bit. Pero, nasa ano yan? Diba? Kaya ganito yung stroke ko kasi para mag-straight siya na flatten. Kasi kung pag ganito, medyo nabublow dry niya pa pataas and parang nagkakaroon lalo ng volume na gaganon siya. So, mukhang wig sa akin. Ayan. So, ito yung kabila. So, basa naman siya. Basa pa. So, tapusin na natin to. Tapusin na natin. Ayan. I-try ko. So, okay naman. Malambot. Kung everyday na gagamitin, okay na rin siya. But hindi siya
Hindi siya wow, alam mo yun. Pero ituloy natin. And, let's see. Yan. Pwede na ba? Konti pa. Yan, parang wig na. Ang itim ng dito ko. Ano ba yan? Puyat is real. Ayan. Oh my God. Ay, ang binis. Yung binis. Ayan. So, kasi pag iba yung nagbo-blow dry, flat na flat yan. Ganyan. So, gusto ko sana ganun, pero kaya na to, hindi naman katulad nung isa, di ba? Ilalagay ko dito yung isang photos ko. Yan, yung before. Ito. Ayan, tapos na. May nabago ba, guys? Grabe, pause ko dun. Ayan. Okay na. So, ang ginagawa ko is hinahawakan ko sa dulo yung hair and then saka ko sinusuklay na ganyan para dun sa flattened expectation ko. Para maging flat siya. Since volumizer nga ito. Kaya, pag ganon, medyo binublow niya yung hair palabas. Ayan, di ba pag nagbo-blow dry naman, paloob talaga lagi sila. Then, minsan, palabas. Okay, so, not bad. Pero, this is not what I expect. Dahil gusto ko nga ma-flat pa siya. Pero, maganda na siya. Madaling gamitin. And, although medyo malaki din siya. And, comment guys, comment down below kung anong masasabi nyo about this. Gusto nyo ba siyang itry? Maganda ba siya? Pang-review? Para sa akin, okay lang. Not wow. Yun. So, wala namang masyadong difference dun sa hair dryer, ordinary hair dryer. Pero ito lang is 2-in-1. So, instead na hawakan mo yung pero hinahawakan mo rin naman yung hair mo. Mas madaling i-manage ito. Diba? So, parang ganyan. Nagsusuklay ka lang. Diba? O, mas madali nga naman siya. Ito yung easy way. Ayan. Diba? Pwede lang for everyday. Diba? So, thank you so much for watching. Kung ikaw ay nakatapos hanggang dulo, maraming salamat sa iyong time, support, and please don't forget to like, comment, share kung nagustuhan mo ang video na ito. And see you on my next video. Good vibes to everyone. Keep safe. Bye!